Yan ang masarap. Litok-litok niya. Lang. Ay, sir. Ganas. Ganas. Upo. Ulo mo lalagyan. Ay, higa. Buti nila maliit to. Dito sa ano to. Okay. Relax ha. Exhale. Inhale. Exhale. Relaxan. Relax ha. Inhale, exhale. Relax. Okay, good. Good. Okay, relax. Tagilid, harap ka sa akin.
Pwede na. Ito lang. Madasay. Luwag ka na lahat. Nakikita ko yung mga inaano mong mga lalaki. Ang lalaki naman. Napapanood ko kayo. Nag-ano yung notification sa akin eh. Lalaki ng mga lalaki. Ah? Yung mga nakikita ko na ina-upload. Nag-imas na kita. Nag-imas. Ano din? Hindi. Baka nasakit mo iti panyakamag ko. Dumakal kan siya. Kabila. 1 to 2 inches. So, Okay. Lalaki na siya. Lakas to eh. Relax na. Ba? Oh. Nakakatawa tayo. Lumukay ti comment. Mumo ka ba? Nakatawa. Oh, relax. Okay na. Yan ka na. Relax. Lus. Oh, wala na. Sana all. Relax. Dali sa recovery na ito. Mahirap din kasi sa trabaho niya. Maghapon nakatayo. Wala na masyado magkakakain ng patatas. Tsaka mga corn. Oh, complimentary food yun. Kahit sa diabetes, di pwede ang pagkakas. starchy yan. Pati tayo nga, uray to pwede tiyan mo. Pati pala tenga. Uray agong, kahit Oh. ilong. Yan o, tabing ilong mo. Relax ha. Tigas to. Lambot dun. Lambot. Ito matigas, ito malambot. Okay yan. Patatamusin natin ilong mo. Relax lang. Joke. Tatangusin. Yeah, okay na. Tignan mo yan. Buga. Labas. Kabila. Okay na? Open your mouth. Close. Open. Ganyan lang. Open mo pa. Close. Open. Slowly close. Sakit. Tmj ito. Ay ha. Open. Ayan o.
Tmj ito. Relax na. Good. Relax na. Open. Close. Open. Big pa. Close. Okay na. Open. Salamat. Hanggang nga ka mo takas kala Close. sa gisugsubo mo. Open. Close. Okay na. Ano? Ha? Mm. Puro na lang oo siya. Likod na. Malit na babae lang kasi. Okay, ha? Relax ha, huwag mo bubuksan yung bibig mo. Okay? Ano mo itong puwet mo? Angat mo yung puwet mo. Yan! Angat pa ng konti. Yan! Good. Tinda ka. Yung tatangkad ka ngayon nito. Relax ha. Open na yung Binlabilak siya, pati tunwid niya.